Welcome back sa Book Gaming. Guys, sa episode na to, bibigay ko na yung part 2 na tutorial para sa Pagan Gods. Guys, pag hindi nyo pa na panood yung part 1 ng tutorial natin para sa Pagan Gods, don't worry, yung link lalagay ko na lang sa description. Guys, maganda yung part 2 natin since ituturo ko sa inyo kung paano mag-load ng Wax Wallet nyo. So, ito yung Wax Wallet, guys. Kailangan nyo syempre ng Wax P Balance. Okay, para saan ba itong Wax P Balance? Guys, ginagamit yan pambili dito sa Atomic Hub. Okay, so right now, pinapakita ko sa inyo is yung mga items para sa Pagan Gods. Okay, so technically, kailangan nyo ng Wax Balance para mabili yan. Pero ito kasing Atomic Hub, hindi lang naman Pagan Gods yung pwede nyong bilhin dito. Maraming NFT na item rito, guys, na pwede nyong bilhin. Okay, so hindi lang para sa Pagan Gods. So advantage sa inyo tong tutorial na to, since pag natutunan nyo na to, and then meron kayong ibang games na under ng Wax Wallet yung gagamitin, is kabisado nyo na kung paano ang gagawin. Okay? So guys, I assume na meron na kayong Wax Wallet. Ito yung Wax address nyo. And then, para makabili tayo ng Wax P Balance, kailangan nyo syempre, unang-una, is yung Binance Smart Chain Account or Binance Account. Okay? Dapat meron kayong Binance Account. So ito yung dashboard ng Binance ko. Dapat naka-level 2 verification yan. So ibig sabihin, dapat nakapagbigay kayo ng, or nakapag-submit kayo ng ID dito sa Binance, okay? So, paano ba bumili ng WaxP Wallet? So, unang-una sa lahat, guys, click nyo itong wallet and then click Fiat and Spot. Okay? Pag naklik nyo na yung Fiat and Spot, from here, guys, isa-search nyo itong WaxP. Okay, nakikita nyo. Dapat, guys, may USDT kayo or BNB. Depende sa kung ano yung madalas nyo gamitin. Kasi ayan yung gagamitin natin pang-convert para kay Wax. So, ayan yung gagamitin natin. So, for example, hindi nyo nakikita. Kasi, guys, may load kasi yung WaxP ko. Kaya nakikita nyo yan dyan. Pero pag hindi nyo siya nakikita dyan, search nyo lang dyan is yung WaxP or Wax. Yan, para makita nyo yung Wax. And then from there, ang gagawin nyo is trade. Click nyo itong trade. And then ito yung piliin nyo. WaxP/USDT. Okay, WaxP/USDT. So ang gagawin nyo kasi dyan, yung USDT, gagawin nyo na siyang WaxP. Or bibili tayo ng WaxP gamit yung USDT. Guys, dito madaming information pero huwag nyo nang i-overload yung isip nyo dyan. Magpo-focus lang naman tayo dito sa pagbili. Okay, so i-drag nyo lang tong scroll na to. Pag syempre, pag dinulo nyo siya, lahat ng available na USDT nyo, ibubuhos nyo na sa Wax. Pero for this tutorial, ang kailangan nyo lang is lagpas ng 10 USDT. Okay, kasi pag bilaw yan, guys, hindi nyo mabibili. So i-click nyo lang yung at least lagpas ng 10. Okay, or kung ilan yung kailangan yung WaxP. Basta wag lang bababa ng 10 USDT. So, pag meron na kayo dyan, guys, click nyo lang yung buy. Okay, ganun lang yun. Click nyo lang yung buy and then magkakaroon na kayo ng WaxP account. Eh, nakabili na rin kasi ako, guys. So, papakita ko na lang sa inyo kung paano mag-transfer. So, ganun lang, guys. Kung ilan yung WaxP nyo, pwede rin yung lagay rito kung ilan. At sumobra, wait lang. For example, 80, yan, automatic. Kung ilan yung required nyo. So, kunwari, 90. Basta kaya ng USDT nyo, that's okay. Then, click nyo lang yung buy. Okay na yun. So, pagka-click nyo kasi ng buy, babalik lang kayo ng wallet, Fiat and Spot. Okay. Yan, babalik na kayo ng wallet, then Fiat and Spot. And then, check nyo lang. Ito, for example, kakabili ko lang kasi ng 10 WaxP. Ito na yon. Ito na yung nabili natin. 31 daw yung WaxP ko. So, paano natin ilalagay sa wallet natin yan? Okay, 19 lang kasi ito eh. So, paano mo lalagay yan? So, para malagay yan, ang gagawin mo lang is click withdraw. Okay, click mo lang yung withdraw. Make sure na nasa WaxP ka, guys, ha. Click withdraw. Yan. Okay, from here, dapat syempre WaxP. And then yung address, syempre yung address mo dito. Yan. So, kakopy mo lang yung address mo, Control C. And then, paste lang natin tong sa WaxP natin. Confirm mo lang yan. Kailangan doon ng memo. So, network Wax, wala ka nang babaguhin dyan, guys, pagka-paste mo. Etong memo optional, wala ka na rin lalagay dyan. And then, ang gagawin natin, imamax lang natin yung Wax natin. Yan, max. So, minax na natin. So, syempre, may mga gas fee pa yan. Instead of 31, 1.5 values yung nawala. Pero that's okay, mababa lang naman. 29 yung expected natin mawi-withdraw. Okay, then click withdraw. And then confirm. Double check. Again, lagi nyo double check yung address nyo, guys. Yan. Make sure, kasi pera yung papadala nyo, guys. Double check nyo. So, madali lang naman kabisaduhin. Okay, so yan. Tama naman. Then withdraw. Confirm. Continue. Then dito, maglalagay kayo ng verification. So, unang-una, yung phone verification and then email. So, lagay ko lang yung verification, guys. Balikan ko kagad kayo.
Okay, ayan, meron na tayong verification code. Nakapi na rin natin. So, yung email, tsaka yung cellphone, tsaka email. Then, click mo lang yung submit. Yan, click lang natin yung submit. Completed na raw. And then, kinomplete ko na. Okay. So, ito, may awaiting approval yan. Depende kasi sa dami ng, or ganong kalaki yung pinadala mo. Mas malaki, mas tumatagal yung approval. So, from here, aabangan na lang natin ma-complete yan. So, from time to time, refresh nyo lang. For example, refresh lang natin kung magbabago. Ayan, processing na. So, hihintay nila. So, balikan natin, guys, kung okay na to. Okay, ayan, nag-complete na yung order natin. Order completed na. So, expected natin magkakaroon na tayo ng 29 na wax fee. So, punta ka ng wax wallet natin. And then, refresh na lang natin to. Ayan, refresh natin. So, yun na. From 19, naging 98.94. So, ganun kabilis lang or ganun kadali lang, guys, mag-load ng wax fee gamit yung Binance Smart Chain nyo. Okay? So, I hope meron kayong natutunan para dito sa pag-load ng wax fee. So, guys, ganito. Pakita ko naman sa inyo ngayon kung paano ba mag-sacrifice ng mga cards sa Pagan Gods. And then, paano gamitin yung altar. And then, paano natin i-crap yung mga ibang potion dun sa Pagan Gods. So, pakita ko na kagad sa inyo, guys. Wait lang. Okay, so nandito na tayo sa games ng Pagan. So, ayan, nakikita nyo, guys. So, sign in lang natin sa Google. Then again, guys, ha, kung hindi nyo pa napapanood yung part 1, baka malito kayo, click nyo na lang yung link nasa description. Okay, so since part 2 na to, kasi yung part 1 yung kinover natin doon, is kung paano mag-farm ng FUR. Okay, so ito yung FUR, guys, ha, kung paano mag-farm. So, again, punta tayo ng inventory. So, ba't inventory yung pinunta natin? Punta tayong tavern. Yan, para makita natin. Okay, yan. Dumating na yung iba nating ka-teammate kasi nag-quest din ako kanina. So, get natin. So, sa forest, tignan natin. Tokenlip natin yung forest. Okay, meron tayong nakuwang 155 na FUR. Okay lang natin. And then, itong normal, yung swamp, 35,000 yung kailangan mong strength dyan. Pero yung pinapadala ko rito is 20 lang. So, minsan success, minsan failed. Pero check natin ngayon. Sana success. Sana. Oh, defeat. So, natalo tayo. Wala tayong FUR. Pero that's given. Kasi mas malaki yung required na strength dyan. And yung team ko dyan is around 20,000 lang. Pero the good thing is, kahit matalo ka, may experience ka pa rin matatanggap. And then yung sa hard, 55,000, 9,000 lang yung pinapadala ko dyan. Pero nag-success. Kita mo nga naman, guys. So, hard, nag-success. 9,000 lang yung pinapadala ko dyan. Actually, sasabihin ko na sa inyo na crash test dami yan. Pero nag-success, guys. So this is a magandang proof. Okay, kahit hard, mababa yung rank ng team ko, pero nag-success. And then, ang laki nung na-farm natin na FUR. That's very nice. Okay, that's very nice. So, pakita ko sa inyo yung team na pinadala ko doon. Yan sila. Ito yung team na nilaban ko sa hard, around 9,792. Yung strength niya. Pero yun, nakita nyo nga, is nagsasuccess. So, lagay nyo lang ng lagay. Actually, mas maganda kung mas marami kayong card. Lagay nyo para at least lumelevel pa rin sila kahit matalo. So, puro level 1 lang naman yan. Pero, actually, pwede mo na silang i-upgrade for 100. Then, kada upgrade mo, tataas yung FUR requirement para sa level nila. Pero, hindi tayo mag-upgrade since nagawa na natin yan sa first video. Magpo-focus tayo dito kay Altar. Okay, para saan ba ito si Altar? Actually, pwede ka mag-farm dyan ng mga potion, green, blue, tsaka pink. So, depende sa card mo, makikita mo naman yan. For example, itong peasant. Okay, mahinang klaseng card siya, pero meron tayong a green potion, around 1 to 7 yung pwede mong makuha. And then, sacrifice mo siya by using 700 na FUR. So, mataas yung kailangan mong FUR dyan, pero importante kasi yung mga potion na yan. So, check natin lahat. So, ito, 700 din, kulay green. Okay, back natin. And then, itong si skeleton. Okay, so pare-pareha sila, guys, since mga common card, yung pinakamababang level ng card, yung gray card kung tawagin. So, sige, tarayin natin tong isa kasi tatlo naman to. So, upgrade ano natin, sacrifice natin. So, sa sacrifice natin, are you sure? Yes mo lang. Okay, so meron tayong na-receive na 4 na green potion. So, that's good. Then, pwede mo siyang gamitin dito sa create. Okay, so dito sa create, pwede kang kumuha ng unusual card. Okay, green card yung makukuha mo, guys. Unusual card siya. So, ibig sabihin, kung wala, marami tayong pwedeng isacrifice na normal na card to get an specific, sure na unusual card, sacrifice mo itong mga normal card na ito. Okay?
para makakuha tayo ng depende sa gusto mong card. Syempre, kung unusual, syempre mas malakas yung unusual, and then may rare, and then syempre may epic. Okay, so unusual potion yung nakukuha natin, and then kailangan mo pa rin ng 3,000 na FUR. So I do suggest na mag-ipon ka na lang muna. Okay, mag-ipon ka na lang muna ng unusual or normal na card mo bago ka mag-sacrifice. Okay, bago ka mag-sacrifice. So ito yung ibang card ko, mga malalakas naman to. Yan. So mga rare niya, mga kulay blue. Tama ba ako? Rare ba yung kulay blue, guys? Check natin. Oo nga, rare. So unusual, rare, tsaka epic. Yung kulay, parang pink ba yan o violet? Basta yun. So ganun lang, guys. Ganun kadali lang yung pag-sacrifice. And then, ayun din yung purpose nung pag-sacrifice dito sa game na to. Okay, so wala pala akong violet. Puro rare lang ako meron. Okay, so that's good. Guys, that's covered our part 2 tutorial dito sa game na to. So, basically, the game is still under development. Under development pa. Marami pang pagbabago. Marami pang pwedeng mangyari sa laro na to. So, ayun lang yung sinasabi ko sa inyo, guys. So, pakita ko lang din pala sa inyo. Yung FUR nyo, guys, naka-record din dito. Sa app Pagan Gods. So, yan. 878 na yung FUI ko. So, recorded naman siya dyan. So, makikita nyo naman yan. So, pakita ko lang yan. So, yan. 878. So, nag-a-update din doon, guys. Then, again, guys, hanggang dito na lang. I hope marami ako natulong sa inyo. I hope may bago kayong natutunan dito sa video na to, guys. Guys, bago ko kayo iwanan, mag-attack muna tayo. So, yan. Ilalagay ko ulit dito yung 13,000. So guys, maraming salamat sa pagsuporta, guys. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, please consider na lang to subscribe and pahit na lang din yung notification bell para ma-update ko kayo, guys, sa mga latest videos ko. Guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa oras nyo. See you again in my next video. Salamat, guys!